So, hi guys, ayan. May share lang po ako sa inyo kung madami kasing nagtatanong kung paano ko natanggal yung mga pimples ko. Kasi madami dati akong tumutubong pimples dito o dito. Nakita niyo ba yan? Dito yung palaging tinutubuan ng pimples. Then, 2 step lang to para matanggal ang pimples nyo. Siguro, 1 week, may effect na siya. Papakilala ko ang ang product na to. Sobrang ganda nito. Then, hindi pa siya umaabot sa 100 pesos. Then, super afford mo naman siguro, di ba? Kasi, ang ganda nito, worth it. At itong unang product na ito ay Dr. Wong Sulfur Soap. Ito. Familiar ba kayo dito? Ayan, Dr. Wong Sulfur Soap. Ito ay helps treat skin infection and killing and stopping the ground of infect-causing microorganism. Ayan. Then, helps to solve acne. Yan, sa mga maarte yung skin nila, pwede to sa'yo. Then, yung Makati. And, pwede to. Ang gagawin mo lang is, after mo ito yung direction niya, guys. For better result, with warm water, then soap, and thoroughly allow soap to stay on skin for 2 to 3 minutes. Ibababad mo siya ng 2 to 3 minutes before rinsing off. Pat dry with a towel. Do not wipe. Ayan. Ito, ganito yung itsura niya. Dr. Wong Sulfur Soap. Nagamit ko na siya. Then, kaya ganito yung itsura niya kasi ginagamit ko siya. Ito. May nakalagay dyan na Dr. Wong Sulfur Soap. Ganito yung original na sabon. Malaki ito. Ayan. Hindi siya abot sa sa 100 pesos. Kasi sobrang afford mo at sobrang worth it pa. FDA approved din siya din. Bang bango. At yung pangalawa naman, after mo magamit ito, is maglagay ka na nito, ointment, Bioderm ointment. Ito yung itsura niya, Bioderm ointment. Familiar ba kayo dito sa Bioderm ointment na to? Ito guys is Bioderm ointment, anti-fungal. Ayan. Antibacterial and anti-fungal. Hey! For external use only. Ayan, each 100g contains zinc oxide, benzoic acid, sulfur, salicylic acid. Ayan, ito siya. Oh, familiar ba kayo dito? Hindi rin ito abot ng 100 pesos. Kaya, worth it din ito. At, syempre, it helps. Nakakatulong din siya makatanggal ng pimples. Paano nga ba ito gamitin? Wash affected areas with soap and warm water. Dry gently but roughly. Apply Bioderm ointment liberally morning and night. Ayan, paano nga ba gamitin ito? Kunwari ito, diba? Ayan. Tapos mo na lagyan ng sulfur soap yung mukha mo. Lalagyan mo naman ng ganito. Sa may mga pimples mo din. Ganun mo, ikalat mo. For day and night. Nakatulong din pala siya sa pwede din to sa mga may marte sa skin, ganun. At helps treat skin infection. Then killing and stopping the ground of infection causing microorganism and help to solve acne. Then skin irritation. Ito, ointment, saka itong sulfur soap. Itong dalawang sinasabi kong 2 step para matanggal ang pimples mo. Kaya ano pang hinihintay mo? Bumili ka na, lang ito aabot sa 100 pesos. Ito, nabili ko ito ng 25 pesos sa butika. 25 pesos. Ito, siguro nasa to? 40 Taiwan ko. Itong sabon. Basta magtanong kayo sa malapit sa butik kasi sa Generica, sa TGP, ganun meron itong mga to. And ayun lang, share ko lang. Bye-bye!